Kuya? Kuya Magno? Kuya? Kuya Magno? Kuya Magno? Oh, Magda, buti naman napasyal ka. May sadya ko sa'yo, kuya. Ano yun, Magda? Pasok ka muna. Wag na, kuya. Kukunin ko sana yung share ko sa kinita mo sa bukid. Pati ba naman yun, Magda? Ipaubaya mo na sa akin yun. Ah, hindi, kuya. Kukunin ko pati na rin ang utang mo sa akin. Pati ba naman yun, Magda? Di mo ba pwedeng itulong mo na lang yun sa pamangkin mo at sa akin? Kuya, ang utang ay utang. Kaya dapat bayaran. Umasinso ka lang sa buhay, Magda. Ganyan na lang kung itrato mo kami. Hay nako, kuya. Magdadrama ka na naman eh. Iniiba mo lang ang usapan. Sige, Magda. Kapag nakaluwag-luwag kami, babayaran kita. Gusto mo, may interes pa eh. Sige, kuya. Babalik ako dito. Nag-iba na talaga yung kapatid ko simula nung umasenso. Madi anak, kumusta naman yung trabaho mo? Okay naman po, tay. Bakit niyo po natanong? Hindi ka ba nahihirapan anak? Medyo mahirap. Tsaka medyo mababa po kasi yung sweldo. Ganun ba anak? Kung makapag-aral lang sana ako, tay, baka hindi ako mahirapang maghanap ng maganda-gandang trabaho. Kung hindi lang sana tayo mahirap, tay, at hindi maagang iniwan ni nanay. Kaya nga anak, gusto mo ba talagang mag-aral anak? Oo sana, tay. Bakit niyo na itanong? Sige anak, mag-aral ka ngayong taon hanggang makatapos ka. Saan naman kayo kukuha, tay, ng paggastos ko sa pag-aaral ko? Kakausapin ko ang tita Magda mo para tulungan niya tayo sa gastusin. Si Tita Magda, tay? Di ba inaway niya kayo noon? Oo, Madi. Away kapatid lang yon. Konting tampuhan lang. Gusto naman kaya niya, tay? Kaya nga kakausapin ko anak. Parang masungit siya, tay. Parang hindi niya ako gustong pamangkin niya. Ganun talaga yon anak. Palibasa matandang dalaga. Total, mag-isa lang naman siya at may magandang trabaho. Oo nga pala, tay. Buti siya nakapag-aral. Bakit kayo hindi? Maaga kasi kaming naulili anak. Nagtrabaho ako para matulungan siya sa pag-aaral niya. Ganun ba, tay? Oo anak, nag-working student din kasi siya noon. Kahit inaway ako ng tita mo, mahal ko pa rin siya. Kasi dadalawa na lang kami. Kayo bahala, tay. Baka ayaw niya naman po kayong tulungan. Gusto niya siguro, Made. Natulungan ko naman siya sa pag-aaral niya noon. Sana nga, tay. Gusto ko kasi makapagtapos. Baka sakaling umangat naman yung pamumuhay natin. Sige anak, iwan muna kita. Magbibihis lang ako. Pupunta na ba kayo kay Tita Magda, tay? Oo anak, medyo malayo din kasi ang bahay niya. Para makabalik din ako mamayang hapon. O sige po, tay. Para makahabol ka pa sa enrollment, malapit na ata yung pasukan. Oo nga po, tay. Salamat po. Tao po! Magda! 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 Sino kaya yun? Wala naman ako ina-expect na bisita. Oh, ikaw pala, Kuya Magno. Umupo ka, kuya. Ano na naman ang kailangan mo, kuya? At bigla mo akong naalalang bisitahin. May sasabihin sana ako sa'yo, Magda. Ano ba yun, kuya? Pasensya ka na sa naging away natin noon. Humihingi ako ng tawad. Hay nakaw, kuya. Alam kong hindi yan ang sadya mo. Ano ba talaga? Gusto kasing mag-aral ni Madi, yung pamangkin mo. Oh, ano naman kinalaman ko dyan, kuya? Gusto ko kasing tulungan mo ako sa pag-aaral niya, sa gastusin niya, kasi hindi ko kaya. Total, mag-isa ka lang naman. Maganda naman yung trabaho mo. Bakit? Hindi mo ba kaya? Di ba nasa iyo na ang bukid natin? Oo nga, pero hindi sasapat yung ani ko para sa mga gagastusin niya sa school niya. Di ba tinulungan din kita sa pag-aaral mo dahil sa bukid na yon? Isinusumbat mo ba sa akin yan, Kuya Magno? Hindi naman, Magda. Sinasabi ko lang, baka kasi makalimutan mo ang mga sakripisyo ko noon nung maulila tayo. O sige, kuya. Pag-aaralin ko si Madi. Pero may kondisyon ako. Ano naman yun, Magda? Maninilbihan siya dito sa bahay ko.
Gagawin mong katulong yung anak ko, yung pamangkin mo? Hindi naman kuya, samahan lang niya ako sa mga gawaing bahay para hindi na ako kukuha ng katulong. Baka maltratuhin mo lang siya, Magda. Ba't ganyan ba ang tingin mo sa akin kuya? O sige, Magda, aalis na ako. O sige kuya, ihatid mo na lang siya dito nang makapag-enroll na. Oo, ihatid ko siya sa susunod na linggo. Sige kuya. Alagaan mo yung pamangkin mo. Titira siya dito para mag-aral, hindi para maging katulong mo. Mabalitaan ko lang na minamaltrato mo siya. Walang problema kuya. O sige, Magda, alis na ako. Sige kuya. Tita Magda, papasok na po ako. Papasok ka na? Ang aga-aga pa ah. May gagawin pa po kasi ako sa library, tita. Nagawa mo na ba lahat ng gawain dito sa bahay? Tapos na po, tita. Maaga po akong gumising kanina. Nakapaglaba ka na ba? Nagluto at nakapaglinis ng bahay? Tapos na po lahat, tita. O sige, umalis ka na. At aalis din ako mamaya. Tita, may sasabihin sana ako. Ano na naman yon, Madi? Ubus na kasi yung perang pinadala ni tatay. Pwedeng humingi ng pambili ng project. Puro ka gastos? Magkano ba yon? Mga 400 po siguro, tita. O ito, ibalik mo ang sukli ha. Sige po, alis na po ako. Teka lang, Madi. Ano po yun, tita? Agahan mong umuwi mamaya ha, para plantsahin mo yung mga damit na nilabhan mo kanina. Isusuot ko yun bukas. Opo, tita. Baka kasi puro kalakwatsa eh. Hindi naman po, tita. Matagal nang di nakauwi yung anak ko dito ah. Parang na-miss ko siya. Pasyalan ko nga para may hatid ko yung allowance niya. Para mapasyalan ko nga yung kaisa-isa kong kapatid. Baka magtampo na yun sa akin. Ano ba yan, Madi? Hindi ka pa ba tapos maglinis dyan? Tanghali na? Sandali na lang to, tita. Tanghali ka na kasi gumising eh. Ginawa ko kasi yung thesis ko kagabi, tita. Kaya napuyat po ako. Ah, wala akong pakialam. Dapat gawin mong mabuti ang mga gawain dito. Opo, tita. Pagkatapos mo dyan, maglaba ka muna bago magluto. Pwedeng bukas na lang po ako maglaba, tita. Itutuloy ko lang po yung thesis ko. Saka mo na ituloy yung thesis na yan. Pagtapos mo na lahat ng mga gawaing bahay. Anong ibig sabihin nito, Magda? Kuya Magno, ikaw pala. Tay, Ganito ba yung trato mo kay Madi, Magda? Bakit kuya? May masama ba sa pagtrato ko sa kanya? Oo, nandito siya para mag-aral. Hindi para gawin mong alila. Tama lang yun kuya. Para naman masulit ko ang ginagastos ko sa pagpapaaral sa kanya. Bakit? Ibang tao ba siya, Magda? Pamangkin mo siya, Magda. Anak ko. Nakaisa-isa mong kapatid. Eh ano naman, kung pamangkin ko siya kuya. Nung pinapag-aral kita noon, ganyan ba yung trato ko sa'yo? Di ba hindi? Ayan ka na naman kuya eh. Noon yun. Iba na ang sitwasyon natin ngayon. Porke ba umasenso ka na sa buhay? Itatrato mo na kami ng ganyan? Kung nagsikap ka lang sana noon kuya, di ikaw sana ang nagpapaaral kay Madi at hindi ako. Di mo ba naiisip ang mga ginagawa ko noon para sa pag-aaral mo? Bakit kuya? Naniningil ka na ba sa mga ginagawa mo nun sa akin? Sana, Magda, masuklian mo man lang yon para kay Madi na pamangkin mo. Madi, ayusin mo na yung mga gamit mo. Aalis na tayo dito. Teka kuya, hindi na ba niya itutuloy ang pag-aaral niya? Ako na lang yung magtustos sa pag-aaral niya, kaysa naman gawin mo siyang alila mo. Kaya mo ba kuya? Kakayanin ko. May awa ang Diyos. Sige na, Madi. Ayusin mo na yung mga gamit mo. Tara na, anak.
Kuya Magno, O Magda, buti naman at napasyal ka. kuya, patawarin mo sana ako sa mga nasabi ko sa inyong mag-ama noon. Kalimutan na natin yun, Magda. Patawarin mo rin ako sa mga nasabi ko. Wala yun, kuya. Salamat. Salamat pala sa perang pinadala mo. Napantustos sa pag-aaral ni Madi. Wala yun, kuya. Ginawa ko lang ang tama at dapat. Kahit nagkagalit tayo, nagawa mo pa rin kaming tulungan. Naisip ko kasi na maling-mali ang ginawa ko kay Madi, kuya. Andyan ba si Madi, kuya? Nakatapos na pala siya. Oo, nasa loob siya. Nag-uumpisa na siyang maghanap ng trabaho. Puntahan mo. Mapatawad kaya niya ako, kuya? Malawak yung pangunawa ni Madi. Maiintindihan ka nun. Salamat, kuya. Puntahan ko na lang siya. Madi? Madi? Kayo po pala, tita. Mano po? Upo kayo, tita. Kamusta ka na, Madi? Okay naman po, tita. Nakatapos ka na pala sa pag-aaral mo. Oo, tita, nung 1 buwan lang. Madi, patawarin mo sana ako sa lahat ng nagawa ko sa inyo noon. Wala yun, tita. Kalimutan na natin ang lahat. Hindi ka galit sa akin, Madi? Dahil sa'yo, tita, nakapagtapos po ako ng pag-aaral. Kaya wala akong karapatang magalit sa inyo. Salamat, Madi. Napakabait mo. Salamat, tita, sa lahat ng naitulong mo sa amin ni tatay. Wala yun, Madi. Magkadugo tayo, dapat tayo ang nagtutulungan. Salamat, tita.